everyone, ayan tayo. Look at my plants. Ayan, nag-i-enjoy si Rabbit sa kung ano man ang kinakain niya dyan sa aking lawn. Oh. Ayan. Enjoying. Ayan po. So, ito na po ang aking mga halaman. Umulan kagabi. Time is 7 a.m. At I'm planning to go for a walk. Look at those birds. Ayan. I think mga uwak yan eh. Oh. Marami kami rito niyan. Ayan. So, feel mo talaga nasa ano ka. Ayan oh. Look. With rabbit. Ayan ang rabbit. Enjoying kung ano man ang kinakain niyang. Pag kasi ako lumabas ng bahay, tatakbo siya. So, actually ang dami-dami niyan dito. Baka nga sa ilalim pa ng bahay yan nakatira. Hanapin ko yung butas niya. Kasi nakaka-survive sila ng winter time. So ngayon, ay kain sila ng kain. Then pag winter, nakaipon lang yan sa tiyan nila. Hindi sila nagugutom. Iniimbak nila yan kung saan man. Ayan, magandang morning everyone. Ayan. Panoorin natin tong rabbit na nagsisiesta dito sa aking lawn. Hindi po sila sisiw kundi mga birds. Ayan. Ang pangit ng aking driveway. Ayan. Oh, lumipad sila. Ayan.